So guys, welcome back to my channel. This is Lee Atienza. Please don't forget to subscribe my channel and please click the bell button. Okay. So, now, gagawa po tayo ng chocolate moist cake without oven. So, dahil wala po kaming oven, ang gagawin ko is fry pan. Or sa Tagalog, kawali. Actually, kasi napapanood ko lang dito sa iba, yun ang ginagawa nila eh. Pag wala silang oven. So, gagawin ko din ngayon. So, So guys, dudurugin natin ang cream on. Durug-durugin natin guys. Pero, parang may mali guys. Kasi dapat, tinanggal natin yung palaman niya. Hiniwalay sana natin. Pero okay na. Isama na natin siya guys. So guys, yung dinurog natin na cream o, ilalagay po natin. Kasi mas preferred ko kasi siyang mas madurog pa. Pero kung wala naman kayong blender o kahit na ano, pwedeng durugin nyo pa ng mas maano. Ilalagay na natin siya guys. So, wala nang laman guys. Wala nang laman. So, i-blend ko na siya guys. Prepared ko kasi, gamit ko kasi magic bullet guys. Kung may magic bullet ko nilagay guys, pwede. Para mas, siya guys. Mas super, durog. As in, powder. So, yun, magic bullet ang gamit natin, guys. So, ilalagay ko na siya, guys. Dudurugin na natin. Kailangan guys, magpapagulot siya. And then, shake. May buo-buo pa talaga siya guys.
Isalin na natin siya. Isalin natin. So yan guys, powder na po. Powder na siya guys. Steam powder na. And then next is yung lava cake naman ang i-blend natin. Bago naman guys, bago natin siya guys maghugas muna tayo ng kamay. So yun, hahatiin natin siya sa gitna guys kasi i-blend natin. Durog na siya guys. Durog na talaga siya. So yan, well done. Put it on the hindi na natin siya guys, kailangan na durog-durogin pa. Ay, nadurog ko na siya. So guys, tingnan guys. Diba? Super, So yun guys, haluin na natin ang dinurog nating lava cake and cream o. Cream o muna guys. And then fudge bar. Kailangan natin. Then, ilagay na natin ang hindi pa nadurog ko. Ilagay na natin ang evaporator. Nagtira ako ng konti para sa ganache natin later. Kailangan ihalo ng mabuti guys. So yun guys, no, i-whip natin ang pinaghalo nating evap and cream o and lava cake guys. First, this is the first degree guys. Para maging whip siya guys. Para kapag niluto na natin siya mamaya. Kasing lambot lang naman. So guys, wag po natin kalimutan lagyan ng baking powder. And cornstarch.
So, yun guys, no? Isasalin na natin sa casserole. Yung na-whip natin chocolate cake. Wala kasi akong paper guys. Yung pinagtatapos para sa ano. Basta yun. So, kung makikita nyo guys, nilagyan ko pala siya ng oil. Much better kung butter guys. Kasi wala kaming butter. Naka-home quarantine kasi my wife. So, ipaplat na natin siya guys. Ready to cook. Medyo kumulay yung ano guys, yung powder guys na nilagay sa kanina. So guys, make sure na hindi na siya didikit guys. Check natin kung luto na siya. So may dumikit pa. Hindi pa siya luto guys. Make sure na hindi siya nakadikit guys. Pero kung may dumikit pa, hindi pa siya luto. Pag wala nang dumikit, luto na siya. So guys, natapos na din ang ating chocolate moist cake. So ito na ang kinalabasan after ng pagluto natin guys. So it's up to you naman kung may ilalagay ko guys. No? So gumawa kasi ako ng coffee late na ganache for my cake guys. So yun nga, gumawa ako ng ganache para sa cake natin guys. So ilalagay natin, ito siya guys, ito yung na-whip natin guys kanina guys, na habang hinihintay natin yung cake natin na maluto guys. So ilalagay na natin siya guys. Much better pala guys, nalagyan siya ng pang paper. Yung pang ano, nakalimutan ko kasi yung tawag dun guys. Basta guys, masarap siya. Parang cake na talaga siya guys. Hindi pa pala siya nalagyan guys. So, sobrang liit niya lang guys, no? Kasi dalawang cream o lang naman kasi ginamit natin. Tsaka isang lava cake guys. Kaya ganyan lang siya kaliit. Tsaka yung iba pala na gamit ko guys is maliit lang siya. Yung as in pinakamaliit lang siya guys. Kaya yan lang yung nagawa natin. Tsaka nga pala, yan, yung 3-in-1 coffee guys. And then, kung lalagyan nyo pa siya guys ng toppings, it's up to you po kung anong available meron. Ang ginawa ko kasi guys, nag-crush pa po ako ng, ng biscuit guys. Yung bingo, yung tag-8 lang guys. 8 pesos lang siya guys. So, ang ginawa ko, yung nito, yung nito, palaman ng bingo guys, inihalo ko dito sa ganache natin guys. So, kaya, naging coffee siya na ganache guys. So, eto na. Ilalagay na ko natin yung pang-toppings natin guys. Mukha na talaga siyang cake guys, no? Ang pangit na pagkaka-coated ko guys. Kasi hindi masyadong nag-whip guys yung yung coffee late natin. Kasi nga guys, nasobrahan ako sa milk guys. So yun guys, malinis naman yung kamay ko. Nag-uwis naman po ako ng kamay. So, yan.
Lagyan natin ng konting design, guys. Much better kung flat na plate yung pag-aanahan nyo, guys, ha? Paglalagyan. Kasi sayang, guys, yung natira, guys. Hindi na kasi natin siya magagawa. So, yan, guys. Let's finish my product. So, ito na siya, guys. Parang na talaga siyang cake, guys. So, guys, no, nasa inyo na lang kung ilang hiwa yung gusto nyo gawin. Parang cake na talaga siya, guys. So guys, titikman na natin ang naluto natin moist chocolate cake. So ito na nga siya, guys. So titingnan natin siya. Titikman natin. Kung masarap na ba? Or kung pwede na. Ang sarap niya, guys. Super. Ang sarap niya. Sa inyo din, guys. Ang sarap. Pero nalalasahan ko yung asukal. Buwang na parami yata yung nailagay kong asukal sa ano natin. Super bago. Sa coffee, guys. Sa coffee. Coffee late natin. Sa ganache natin, guys. 3 kutsara kasi, guys, na kutsara yun. Parang masarap siya. Ang sarap talaga niya. Mas masarap talaga siya kung malamig pa. So, dahil wala kaming rep, kakainin namin agad. Pero mas masarap siya kung nasa rep siya, guys. Ang sarap. Dahil pag malamig. Pwede na, mas masarap pa sa Goldilocks. Joke lang, guys. Hindi, masarap. Kaya yung guys. So, guys, natapos na din ang ating video. So, sana nag-enjoy kayo sa bidyong ito. So, again, please don't forget the click button and subscribe for my channel. So, see you next day. Kita-kits. And comment down sa mga i-request nyo kung ano bang pwede natin gawin. So, again, bye-bye!